Guys, good day po. Ngayong araw po na to, ang aking homework ay magigisa po ako ng ginisang zucchini. Ito po yung mga ingredients: zucchini, bawang, sibuyas, kamatis. Ito yung giniling na manok na gagawin ko po sanang lumpia, kaso hindi na po natuloy. Nakatimpla na po siya. Igigisa ko na lang po dito. Salt and pepper po. And cooking oil po, pinapainit ko na po sa kaserola. Start na po tayo. And nag-add po yung husband ko ng ganitong gulay. Gusto daw i-add sa ginisang zucchini. Ayan. Yung cabbage bagyo at saka mushroom. Ano kaya ang lasa? Nagising na ang baby ko? Gising na? Hello? Okay, mainit na po siya. Magigisa na po tayo. Yan po, magigisa na po ako ng bawang at sibuyas. Nasakit po ito para yung itong bagay ng bawang po. Yan po, hinalay ko na po yung chicken. Tapos po, lagyan po natin tawag na ito. Ayan po, dinagay ko na po yung kamatis po niya. Ayan, hintayin ko na po ito. Ito po yung kapartner ng ulam namin, isda at yung chicken balls. Yan. Pwede na po siya ng konting sabaw dahil sa kamatis. Sarap niya, naluto na rin. At konting water. Magdamin mo yan, babe. Takpan mo yan. Sabay na rin po yung mushroom. Isda namin, pinipirito na. Nagluluto po kami ngayon dito sa balcony kasi nangangamoy ulam sa loob ng bahay kapag doon kami nagluto. Ayan. Pilit-pilit. Ano pa? Yummy. Sarap ng bawang-bangon. Ano po kami natin tayo? Kahit na gulay. Kasama. Kahit na ito. Kahit na ito. Saan yung ito? Pagdararan. Uy. Ayan. Oh, ang sarap niya. Ayan. Bang-bang po niya. Lalagay ko na po yung yung cabbage. Ayan. Lalagay ko na po siya. Sarap po ng aming lunch. Magulay at maisda at pritong bola-bola. Ito po, pagkatapos niya maprito dito, ilalagay po namin sa air fryer para matuluin na po yung oil na nandun po sa na naluto sa katawan niya. I-air fry po namin sa mamaya. Pati po yung bola-bola. Ayan na po. Lagyan ko na po ng asin at paminta. So, ayan po. Meron na po siyang asin at paminta. Uy, sarap po. Paparami ang kanin. Masisira ang dieta. Ayan po. Luto na po siya. Ayan. Mixed vegetable. Ito na po yung chicken balls ko. So, idadaan ko rin ito.
lalagay ko na po dito. Sila. At luto po yung sa loob nila at mawala po yung mantika. Natin sila. And then, palitan po yung menu dito. Is, lagay po natin sila sa chicken. Yan. Click. Minus lang po. And then, okay, drive na po sila. Naluto po tayo. Po siya. Tingnan na po natin. Pagka-crispy at lutong-luto ang nasa loob niya. Kain na po tayo. Churo. Ito po kay Ragnar. Mash, broccoli, patatas, and carrots. Sana po. Hindi na po yung ulam lunch. Yummy, yummy. Gulay-gulay, fishy, and chicken. Handa na po. Makiusot po. Sarap? Uy? Ano yun na? May mahiwagang tunog po, narinig nyo. Si Ragnar po Ano yun. yun? Sabi niya? Sarap. Nga. Sarap po ng chicken. Sayo-sayo. Naman na, bebo. Minsan try natin yan sa paksi. Lalang iyo. Bigas na yung langot ng ano kayo niya.